Hello, good afternoon everybody. Welcome back to my YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako po si M1 Star Danny TV. Guys, kung hindi ka pa po kapag subscribe, mangyaring humingi ng favor, subscribe mo na, click mo lang yung subscribe button at huwag mong kalimutang i-hit ang bell icon para lagi ka pong ma-update pag may bago tayong video na i-upload at pag may live stream po tayo. Yan. So ngayong araw, mga star ka na siguro hindi naman lingid sa inyong mga kaalaman na itong si dating Commissioner Rowena Guanzon na siyempre wala na siya sa posisyon, no? So yung mga nagawa niya, pag-iingay sa Comelec nung siya ay active pa na commissioner ay sa madaling salita ay marami po siyang nilabag na batas. Paano masabi? Nilabag niya yung mismong kanyang pinaglilingkuran, o gaya ng yung paghatol sa disqualification case ni BBM ay lantaran po niyang binulgar sa social media, sa mainstream media, eh dapat sikreto po yun ng mga ponente. Yung sila lang po yung mga dapat nakakaalam sa division na yon kung ano po yung hatol nila doon sa disqualification case na yon. Eh bagkos kung ano-anong mga ginawa niyang kabalbalan, no, nung siya ay active pa ng commissioner. At ngayon, ayan, formal na pong sinampahan ng kaso sa Ombudsman. Oh my God! Wow! Alam niyo po kung sino ang nagkaso sa kanya. Siyempre ang si Attorney Topacio. Ang ingay ng aso. Nakisabay pa yung manok. Yan. So, yan si Attorney Topacio po yung nagkaso kay dating Commissioner Rowena Guanzon. Attorney din po yan, pero iwan natin kung nasaan na yung ano niya. Utak. Bakit kung anong mga kabalbalang ginawa niya sa Comelec nung siya ay active pa, no? At nalaman din natin, no? Namaritis din natin na yung Duterte Youth na talagang inagarabyado din niya na ayaw niyang paupuin, no? Yung isang nanalong party list noon noong 2019 yung Duterte yun, sinasabi ng isang kongresista na talagang sila ay ginarabyado po ng commissioner na ito si Rowena Guanzon. Sumakit daw ang ulo nila kay Rowena Guanzon. So ayan, ay mapapanood natin sa videong ito yung formal na kasagutan sa paghahabla ni Attorney Topacio sa Ombudsman. Sa after po ng maikling ento, atin na pong mapapanood. And by the way, shoutout muna sa mga tagapanood po natin, mga supporters po natin, walang sawang sumusuporta. Yan. Sa mga Team Goldfish. Team Goldfish, ha. At sa Team Banana, yan. At sa lahat po, thank you so much. Ito na. Attorney, bago ko ibigay kay Jed yung ibang mga tanong, pahabol ko lang ito. Gusto kong marinig din ang side mo. Kasi kahapon, nakabasa ako ng isang istorya na mukhang totoo galing sa kanya. Ang sagot ni Commissioner Guanzon, dating Commissioner, ikaw daw ay may galit lang sa kanya. Meron ba kayong personal na away? Meron ba kayong personal na mga pinagdaanang hindi namin alam? Wala po. Alam nyo, ito po nakakatawa. Noon pong siya ay nagsabi na hindi dapat mag-substitute yung Ginoong Ronald Cardema doon sa Duterte Youth. Yes. Sapagkat iyan ay parang alanganin. Ako ay sumang-ayon sa kanya publicly. Sinabi ko sa kanya, tama si Commissioner Guanzon. As a matter of fact, pag nakikita kami niya sa Comelec, kung ako'y may pina-follow up, inaalok pa nga ako ng kape niyan. Alam nyo, napikon lang siya doon sa isang sagutan namin sa Twitter, at Twitter lang naman yun ewan ko, bigla siya nagdemanda sa Bacolod ng unjust vexation. Yun naman para sa akin, karapatan naman niya yun. Kung tingin niya ay siya ay naagrabyado, ay dilitisin sa hukuman at yan ay nasa hukuman na, kaya ayoko na magkomento dyan. Ito naman, ibang usapan naman po yun. Yung galit o whatever, assume na natin na totoo, na hindi naman po totoo. Sabi nga ni Don Corleone, do not hate your enemies. It clouds your judgment. Hindi po ako galit kay Commissioner Guanzon. Sa totoong buhay nga po, nakukyutan pa nga ako sa kanya. Kaya lang, hindi naman po depensa yung ako'y galit sa kanya. Ang issue po ay nasa merito. Go to the merits of the case. Ito yung personal. I-viber mo na lang next time para hindi magalit. Anyway, sandali. Nandito si Bart. Baka nagdidimanda, reklamo pag ibang communication ang ginamit mo. Viber na lang, para kayo-kayo na lang. Yan ang masarap, Atty. Tawa mo palang nasa